Feeling Toji pala to eh. 2, 3. Diba November na nga eh. I made the national anthem for Dota. Agay, inakasan mo na. Ikaw pala to. Yo guys, ay talagang simula pa lang ng game ay nang face shame na siya. Wait lang. Ang gusto niya, mag old money outfit ako. Ganun ka-specific na ba mga e-abab ngayon? Kumusta yung mga kanso na pala si Paolo at malapit na rin ang takutan. Kaya next week na tayo special na video para dyan. Kaya nadaanan mo natin sulot-sukot ngayong linggo atin agad simulan. He knows. I doubt alam niya yan. Nakita ko yung mga conspiracy theories about kay Diddler, mga ginawa niya, yung correction ni Beyonce sa kanya na siya yung parang nag-a-attract kay Diddy daw. Kasi kay Beyonce knows, she knows. Hindi ko alam hindi ako ganun pakalalim sa rabbit hole na yan para makahanap ng magandang opinion. Pero yun alam ko dyan, sukot. Yung nag-all-white team kayo sa inuman tapos biglang posisyon na dumaan. Bigyan mo lang na sarili, di ba? Bago magsimula inuman, pero dapat isang tagay para sa mga espiritu. Ayan. Sulat. Dahil na-respeto nyo naman siya. Real life Avengers. Real life naman talaga Avengers. Sino nagsabi? Hindi. Nakabag lang siya. Huwag ka malalaglag para awa mo na. Yes! Oh! Yeah! Ay po! Nandun pala lahat. Ay po, isapot siya. Spider-Man kinuha sa sapot. Sulat. Yung bad mood ka na nga nakita mo pa Pepe mo. Pepe. Ano ba ito yung show sa ABS? Pepe. Taki ng pinagpakita pa eh. Kaya ganun talaga mga tao. Tinitignan mo lang. Nakikita mo lang yung mukha niya. Naririnig mo na siya sa malayo. Ano gusto mo na siyang agad tuktokan. Pet peeve. Pet peeve talaga na nagkita pa tayo. When it's time to do outside things but you're an introvert. Pet peeve ko talaga mga tao. Excited kayo sa bago yung salamin. Salamin. Bakit? Nakikita ba niya ng... Baliktad? Oh, baliktad yung ano ko. Baliktad yung mundo ko. Style ba yan? Ano yan? Nadaganan ba yan? Pet peeve talaga pag yung mukha ko. Pauwi na ako ba? Ay, di pa pala. Galaro muna kami. One game. Tagay muna kami. Pupunta muna kami sa pay position para maka one shot. Okay lang yan kung tapos na yung klase. Pero kung tumatakbo ka sa klase, problema mo na. So, ito maganda refleksyon sa magiging buhay mo. Talagang tumatalon ka sa mga hadlang sa'yo, pero hindi mo alam na pwede mo palang buksan na lang yung mismong game. Yan yung mga matututunan mo sa buhay. Pet peeve. Pet peeve ko talaga yung mga lagi nagkakat ng klase. Kahit kailan di ko yung ginawa. Sa mga nagpapanggap na PWD. God bless you po. Wala pinastop Pinoy. WPP. Apir daw to Hindi daw yung pray as in parang apir, nice one. Pwede na. Kahit yan yung malabo mata Malabo ka usap, hindi na pwede. Pero yung malabo mata, pwede daw kumuha ng PWD card. Alam ko pwede ata ako dyan The PWD pet peeve sa Pablo's Butata Dance Challenge. Yung mga nagbabasketball bilang nagdidribble lang. Butata! Oh! Tating! Oh! Ano? Okay, baka copyright tayo. Tama na. Init ako doon. Bilib-bilin na kayo. Ginagamit ko ng mga b-boys pang ikot-ikot na ba yung mga binabato? Ginagawa ni Neo yan Sulat! Ay, may pag-small talk sa'yo ng tatay mo. At least may tatay ka. Ay ba tinakbuhan? Sarado pala yung coffee shop, Papa, pag ano no? Kay Eman. Yun nga. Ano ba pinakamasarap na coffee shop dyan? Masarap yung coffee nila Gusto ko ito mga one-liners. At least, ano siya, di ba? Kinakausap ka pa. Ayaw ka kausapin! Pangsabong ka ba? Sarado pa yung coffee shop, Papa. At least sinusubukan niya. Okay na yun. Mukhang hindi ka pa naman niya napapalitan sa kanya mga pangsabong. Sulat! Fried chicken. Skim coat yung sa manok? Kung di ba lason? Ayaw mo pag ginamit mo sa pader, nagiging crispy din. Pag natapatan ng araw na mainit yan, nagiging crispy yan. Sayang yung manok. Makita? Oo nga. Ay, wala kayo munang hapunan. Maamoy mo naman yan, di ba?
Naku, mag-ingat kayo sa ganyan. Celebration nyo, nagiging pang punerarya na. Pet peeve talaga pag napagpapalit ang scheme code sa arena. 1PH. Lohod! Kaso na... Estudyante sa Pasig pinaload at sinampala isang kalalaki. Pinaluhod ang binatilyong ito. Ah, po, feeling Toji pala to eh. Toji di siguro. Isa pang lalaki nakaputi ang nakatayo sa tabi niya. Ah, Paghingi ng okay. tawad ang nakaluhod Kupal. na lalaki. Pero bigla na lang siyang hinampas-hampas ng nakasombrerong lalaki at paulit-ulit na sinabihang umayos ka. Nung una ko nga to nakita, kala ko hazing eh. Kasi diba nung kay Horacio, sa mga taga-UST dyan, after ilang years, saka lang nagkaroon ng verdict na guilty sila. Pero isipin mo na lang kahit ilang pa mag-guilty niya, hindi dapat namatay yung taong yun kung hazing eh. Ito hindi daw hazing, bullying daw to. Pero bigla niya itong binigwasan sa panga. Ayun lang. Nangyari raw ito sa labas ng isang pampublikong paaralan sa Pasig. Ang tunay na maangas, hindi tumitingin-tingin sa gilid, Toji. Toge ka, di ka Toji. Mga estudyante raw sila roon. So ito, nag-viral daw yung video na to at nagsampa daw ng kaso yung mismong nanay kasi nakita nila online. O buti na lang yun. At sana, gawa ng paraan yung eskwelahan. Kasi minsan yung mga ganyang bagay, either nababayaran o closed. Siyempre pangit na epekto dun sa school na nag-viral kami kasi may estudyante kami ng bubuli o mayroon kaming estudyanteng nabully. So sana hindi lang to ilagay sa ilalim at kalimutan. Sana talaga mapaigting nila yung kanilang mga rules pagdating sa ganito. Trauma na po yung anak ko. Kaya po, no-comment na lang po ako. Kasi sobrang trauma na po nung anak ko. At nakuha na din daw yung mismong pahayag nasa video, yung nambully. Hindi daw mahanap yung nambully, pero nagsalita na daw yung nabully. Pinapa-counsel na daw siya. Pero malaki talaga epekto niyan. Lalo na pag nasa formative years ka, ako galing ako sa all boys. So talagang laganap ang bullying. Naging parte ako ng yung may masamang cycle niyan. So mabuti to na na-open up siya sa publiko. Pinaghahanap na rin ang grupong nambully at nananakit sa lalaki. Hindi pa tukoy kung ano ang dahilan ng pananakit sa video. Pero kinondena ng Pasig LGU ang nangyari. Kasi tayo Pasig kasi may malaking Pasig word dun sa shirt ng binubuli. Tanod, pet peeve ko talaga yan. Yung mga feeling Toji pero utak pang Toge. Pogi naman pala si Daniel. Kung bakit maraming content creator na takot mag-face reveal. Sa game na to ay may nakalaban akong mala Daniel Padilla. Dahil kung makikita nyo guys ay talagang simula pa lang ng game ay nang face shame na siya. To be honest, magaling talaga siya pagdating sa paglalaro. Dahil kung makikita Wait lang. Pag ginagamit ba agad yung pangalan ni Wabos, face shame na agad? So parang sasabi mo ba na pangit si Wabos? Bakit Wabos? Pinabalagbag niya ako dito sa laning. Pero ang pangit lang kasi hindi siya tumitigil mang face shame. Like for example dito guys, patuloy pa rin siya nagsasabi na kamukha ko daw si Wamos, ganyan. Which is alam ko namang hindi totoo at hindi naman talaga dapat patulan pa. Ito kasi yung mga dahilan kung bakit hindi talaga nagfe-face reveal. Ito yung literal na toxic talaga pagdating sa game guys kasi nami-personal. Okay sana guys kung trash talk lang. Matatanggap ko pa kasi kita nyo naman hindi ako magaling pagdating sa pag-XP lane. Pero etong si Daniel Padilla ay talagang tuloy-tuloy pa rin sa mga ginagawa niya. Light dito, light doon. Nakala mo kinapogi niya kapag ginagawa niya. Pero totoo naman pero okay naman to okay. Lumay kasi ako sa home shop Sanay ako sa mga itong kupal ng mga tao at sinasabayan ko sila. Pero naiintindihan ko rin naman na hindi naman lahat ng tao ay kaya sumabay sa trash talk. Mahilig sa ganyan. Pero yun nga ang hirap lang dito, binigyan mo siya ng attention. Yan ang gusto ng mga ganyang klaseng tao, mga kupal na mga nanta-trash talk na. As in trash talk. Gusto nila attention na din na nakuha sa magulang nila o doon sa jowa niya, hindi siya pinapansin, baka may ibang kachat at ibang kaduo. Siguro sana din na lang natin siya pinost or at least tinanggal mo yung kanyang pangalan kasi nakuha niya yung gusto niya sa'yo. Lalo na ikaw yung mas sikat, sabi mo nga, diba? Yung panta-trash talk kasi, lalo na kung maganda na yung pagkakagawa, ako ginagawa ko yung question mark o nagpo-post ako yung mga ganun. Para mang-asar at tanggalin yung competitive edge na meron ng isang player. Pero naiintindihan ko pag mga competitive, disrespectful siya kasi meron kayong rules and regulations. Pero yung mga pubs, di mo may iwasan yan Wala naman turuan mo silang hindi maging kupal na tulad nila. Sigurado ako, hindi yan nakikinig sa magulang nila o sa mga tropa. Hindi yan makikinig sa mga taong tulad natin. Hindi yan makikinig sa mga tao online na kalaban nila. So siguro, maganda rin sana minute mo na lang siya. Pero naiintindihan ako kung gusto mo rin gumawa ng mensahe sa mga tao. Pero, ewan ko, sa tagal ko na naglalaro, sa tagal ko na nagsimula din sa com shop, hindi naman nagbabago ang tao. Ang kupal noon kupal pa rin ngayon. Unless nag-grow up sila o hindi na yun parang nakakatuwa sa kanila. Pero sa ibang tao, hindi yun nawawala. Which is hindi naman necessary sa game. Actually, okay lang naman trash talk. Yung tipong sa game lang talaga sabihin kang ang tanong, natalo ka ba? Huwag mo naman mag-explain. Pero ang hindi tama ay yung idamay mo yung insecurity ng isang tao. Kagaya na ito ni Daniel, na kada mapipitas niya ako ay talagang nagsasabi siya ng Wamos. Sa totoo lang guys, isa sa mga pinakaayaw ko na kultura dito sa ML ay yung mga face shamer talaga. Hindi lang ML, competitive games in general. Lalo na pa bakit itong multiplayer. Kaya ibang tao nag-enjoy mag-single player para
makaiwas sa mga ganitong klaseng hingi na attention ng mga trash talker eh. Pero mahirap yan tanggalin sa game kasi kasama yan. May mga trash talk na nakasama nung game. Kung sa Dota may pantip, diba tinitip mo siya. May mga gano'n. Nag-face reveal ako para maging komportable ako at makilala yung itsura ko ng mga tao. Pero yung expectation ng mga tao ay hindi ko na-meet. Ang gusto kasi nila... Hindi mo naman buong mali yun na magpakita ng itsura online, pero social media yan eh. Para kang kasi nakikipag-usap sa pader pag sinasabi natin yung mga ganito na kasama sa trabaho yan o kasama yan sa gusto mo. Alam ko gusto mo mag-enjoy, gusto mo i-share yung mga gameplay mo. Pero kung magpapakita ka ng itsura mo, i-expect mo na may mga taong yun ang trip, yun ang hilig. Meron nga ako napanood na video, binagsakan ng hollow block yung palaka eh. At ang comment pa niya sa akin, ang sabi niya ay, ang hirap ko naman daw pasiyahin. So masaya pala sa'yo, malakit ng hayop. At sabihin natin peste yan. So magkaiba tayo ng trip. Okay, kung nag-enjoy kang mambato ng hollow block sa hayop, okay, masaya ka dyan. So hindi ko na siya dun pinag-focusan kasi alam ko may mga ganun tao eh. Iba-iba naman tayo ng level eh. So dito sinabi daw dyan, add mo ko. At tinignan daw niya itsura niya. Nakita ko yung itsura niya. Tapos ayun nga guys, tama nga yung binigay niya. At kayo nang bahalang humusga guys kung may karapatan nga ba siya mang face shame. Dahil nakita ko yung Facebook niya guys at nakita ko yung itsura niya. Mas pogi pa ako sa kanya guys eh. Pero hindi ko alam kung bakit ganun na lang yung kakapalan ng mukha niya guys para mang ganun ng mga tao. Paano kung hindi ako yung ginanon niya? Paano kung yung mababang self-esteem pala yung na tao yung naganon niya, diba? Eh di nakabasag siya ng damdamin ng tao, diba? Alam mo kung iniisip mo yan, okay, sympathetic ka. Pero may mga tao kasi wala nun eh. Hindi nila maiisip yung sinasabi mo. So kahit sabihin mo sa kanila, hindi sila magbabago. Yung sinasabi natin na parang makasakit. Gusto nga nila makasakit eh. Kaya nga sila nang tatrash. Gusto nila makapunta sa ilalim ng balat mo eh. Para matrash talk eh. Diba? Para asarin ka. Alam ko sa comments, hindi ko pa binubuksan yung comments eh. Merong halo-halo yan. Merong magsasabi na iyakin ka. May nagsasabing mabuti yan para malaman ng tao. Pero hindi to mawawala. Sigurado ako. Lalo na ang isang parte ng competitive na online na mga games na tulad dito ay yung nakakausap mo yung kalaban mo. At syempre, kung anonymous kayo sa isa't isa, lumalabas ang mga tunay ninyong anyo. Kasi alam nyo walang kapalit yung mga sinasabi nyo online. Dahil sa ugali niyang pagiging Daniel Padilla. So ayun lang guys, panalo nga kami sa game na to. At pinalo nga namin sa game na to si Daniel Padilla. At i-check nyo na lang yung Facebook niya guys para kayo na rin yung makapaghusga kung karapat dapat nga. Tandaan mo, ikaw ang mas kilala dyan. Kaya lagi mo isipin, kahit sinong langga mamanlait sa'yo, sa itsura mo, o gumamit ang ano pang pantatrash talk sa'yo, walang-wala sila sa'yo. Okay, yun ang unang-una mo iisipin. Huwag ka pupunta sa level nila. Kasi yung ganyan, yung sinabi mo pa yung kanyang FB page, diba? Alam ko mapapahiya siya o baka gusto kasi niya yan. Hindi mo masasabi kasi baka gusto din niya yung gano'ng attention. Hindi niya nakuha sa magulang niya. Pero naintindihan ko na parang pang vent out mo din ito. So siguro, ang pet peeve ko lang dito ay binibigyan natin ng attention yung mga tulad ng mga nantatrash talk na ganyan. Pero kung sinasabi mong mawawala ang pantatrash talk, hindi yan mawawala. Kasi minsan parte pa yan ng mismong laro. Ito nga, ito dito ako lumaki. Tatayo ka ba sa mismo? Yung tipo, alam mo dito ako natuto na mag-isip na kahit may sumisigaw sa tabi ko, natuto akong gumawa ng parang barrier, parang domain expansion ni Toji na nakaka-focus. Kasi mas importante sa akin na mapatay kita in-game habang may nantatrash talk na iba dito ng Google sa tabi ko. Yun yung mas pinag-focusan ko eh. So kaya ko mag-hone in. Kaya ko naka-lock in akong gano'n pa naglalaro. Hindi ko kahit water gunin mo ako dito sa makakapaglaro pa din ako eh. But yan, mga yan ito sa mga panlait ng trash talk. Yan. Automatic, pag natalo ka, lahat ng gender ikaw na. Buong kamag-anakan mo, iba-iba na ang gender. Lalaitin ka hanggang mamatay ka sa pangpapahiya. Ganun. Tapos sa mukha mo pa naririnig. Pero hindi ako rin naman yung nangyari kanina. Pero hindi ko to pet peeve. Sulat yan. Bawain natin sa comshot dati. Ha? Dahil to sa kanya, ganito ang sistema ng PisoNet namin ngayon sa bukid. Alala ko, meron pa kaming sinaraan ng PC no kasi natatalo na. Sinara niya yung PC nung kalaban. At least na parang gumanon siya. Tapos nanginig, sumara yung PC. Akala to yung kalaban namin. Sadya namin yun. Umaga, walang alien. Pagpatak ng hapon, saka biglang mag-i-spawn ng mga alien. Bay, napakabango nga ng shop namin tuwing hapon eh. Nakakamoy nyo ba? Siyempre, hindi mawawala ng walawang alien. May nagtataguan pa nga ng chinelas. Ito yung nakakasar yun. Pag nasa labas na kayo, yung mag-aaya ng suntukan sa labas, wala, napikon na, hindi na kinain suntukan. Abay, may ninja pa galing ko no ha? Tenenenenen. Gogo. Nag-hidden lip. May nagtataguan. Ginawa pang palaruan. May ipong makunochi sa labas. Suntukan na lang. Yes, iyak ka na. Ayaw niya kasi magpatalo sa mid. Sabi ko huwag ka mag-jungle. May sinusundo ng nanay. Yari ka sa nanay mo. Uwi ka na. Pagkaroon ako na anak, pupunta ako sa komsyon. Tuturuan ko pa siya man trash talk. Basta yung gentleman lang na trash talkan. Question mark, pause. Ganun lang, masaya lang. Pet peeve yan. PowerPoint. On hold. Ano ang spelling ng delayed?
D. Baka delay din yung pag-type. Yun! Nice one! Sunod, Sulot. Nalagawa niya ng trabaho niya ng tama. Handa ka na, Bombagero? Hindi pa ako Ano anime ito? May accent pa konti. Meron pa konti. Handa na ako. Okay. Handay na ako. Okay, maksimalan na tayo. Anong gusto mo? Lunes sa... Siyempre nakasando pag Pilipino. Lahat kami talaga macho tsaka nakasando. Ano to? Mahjong Tuhai Roku. Be the Filipino, the Japanese thinks you. Okay, Sulat. Hindi ko naman pet peeve yan. Diba no not November na nga eh. I think it's very vital to Pepe Pib. What's your wish? All I want for... Pet peeve ko talaga, lalo na pag nagkaroon ka na ng trabaho, kumikita ka na, hindi ka na makatikim nito. Isang pet peeve yun. Bakit? Mas lalo ko nga kailangan ng pera ngayon. Mas ngayon kayo hindi mamimigay. Kalokohan. Pet peeve. Okay, nagkiss yung ba? May bitawan ba na yung balon? Rice cooker ba yan? Keep one. Air fryer no? Ay, yung intrusive tsaka yung impulsive nagsabay. Pet peeve ko din yung mga nagbubukas ng gamit ko na hindi ko kilala. Wala ka naman mani. Ano, babae ka? Oo, babae ako. Pig pa! Yung pepe peeve ko din yan eh. Sarap kumain yan. Gusto ko kumain! Di ka na ba kasama sa pagkainan? Pati aso nagtatampo na rin. Sulot. Ito na pa nagpapalagay ako ng cheat code sa GTA noon sa yung mga tambay sa home shop. Pet peeve ko talaga ang deodorant. Good morning, mahal. Kanya-kanyang pet peeve yan. Ako overthink. Overthink kayo lang. Pumili na kayo. Pumili kayo pig hati. At ang ating merch yan sa description. Overthink malala. For sale, iPhone XS Gen lang. Kasi binigay lang to ng matanda na binigyan ko ng pagkain sa downtown. Dahil may maganda kang kalooban sa iyo na to. Ano to yung parang commercial nung ano. Dahil meron kang bukal na loob. Yep. Halatang nakaw lang. Mabablatter ka pa sa ginagawa mo. Ibigay mo na sa iba yan. Accept or double and give to the next person mo na yan. May kasama ng charger. Pet peeve. Pet peeve ko talaga ang mabigyan ng ninakaw. Alam ko na kung ano to. Sabi ko na eh. Yan lang ang ating katulong. Okay, malapit na ang tigil tikol tol. Salamat, matitikpan ko din yung Tagalog delicacy na ito. Hindi nga to dito eh. Gracias. Baka sa Mexico to, sa Espanya. Pet peeve ko talaga ang Bisaya versus Tagalog. Hindi na lang tayo magkaisa. Old money outfit. Kill. Nagka-date kasi ako na Bob sa Intramuros place namin. At ang gusto niya, mag-old money outfit ako para approve sa parents niya. Seryoso ba? As in, ganun ka-specific na ba mga eabab ngayon? Gusto ko magsuot ka ng old money outfit. No problem. Takuhay. Isang nanginginig na si Alexander the Great ng kulay brown na pants. Narami ako niyan. Right? So, syempre, ang pula nung shoes, parang pospor. Hey! Cream hoodie. Light, napakahalaga. Sarado ka ba dadali mo to sa Intramuros? Delikado, idol. Accessories. Bling-bling mo. Bling-bling. So, dahil nga old money, dapat may lumang pera ka rin dito. Alright? So, lumang pera hindi gamit. Magdala ka ng dollars. Alright? Dapat yung luma para mas ang tanong, hindi magagamit yung dollar natin. Pero pangalan ko sa naalala ko dito, magsuot ka ng nararapat sa pakiramdam mo, sa confidence mo. Kasi kung makikinig ka lang din sa eobab o sa ekalal mo na geto gusto manamit, tapos hindi ka komportable doon, yun ang una mo agad isipin na para kanino itong sinusuot ko. Hindi naman masama na ipresenta mo ng tama sarili mo. Pero kung sinusuot mo siya, tapos ihirapan ka, hindi mo kailangan ipilit yun. Pero ang natutunan ko rin habang tumatanda ako ay hindi nakakasama maging presentable. Medyo ayoko lang tong sapatos, pero okay lang. Parang post ko na pag binaliktad eh. Kaya naman pala di ko mabata old money, nag-plug tayo ng sugal. Pet peeve ko talaga yan eh, yung sugal. Ang pinaka gusto ko kung mag-old money outfit ako, talagang may literal na mayaman ako, na old money ang pinanggaling ako. Kasi ibig sabihin ko kailangan makinig sa kahit kanino kasi ganun ako kayaman. Sino ka ba? Nagpakilala na ho ako. Eto, sino po ba itong kausap ko? Si Jeffrey. Napulot ko lang po sa may daan. Ay, iPhone! Ito, Little Colex! Ano pong napulot? Yung buong cellphone kasama yung SIM card? Hindi. SIM card lang. Tanga ka din eh, no? Tanga tong scammer to, ina mo. Oo, kinamot ko. Kinamot? May buong cellphone. Binigay nga sa akin. Snapchat mo kasi ako. Okay, hindi kita makakausap ng maayos. Hindi ako nakikita. Ikaw pa galit. Recorded ito. Tatawag ako ulit. I need to end this call. Goodbye. Ano gagawin mo? Bye, love you. Allergic talaga ako sa mga scammer. Hayop ka. At siya, mabuti ang asarin nyo at sayangin yung buhay ng mga nai-scam dyan. Pet peeve ko yan. Sunod, Laika Manila. Oh my God, hindi ka pa nakapunta sa concert ni Neo. Hey! Dali mo, 1,000 na Pilipinas! Laika! And where you from, love? Manila!
May! Philippines! Kahit nasa Philippines siya. 2, 3. Nako, from Neo to Niyog-Yog. Nako po. Iuwi ka ni Neo yun. 1 in a million. My sexy love. Yari. Ano ba may asawa si... Ay, di wala ata asawa si Neo. Marami mga nagalit dito. May mga matatanda. Bakit daw mahalay? Malinis ka eh. At sigurado ko sa lahat na naging tour ni Neo, lagi may mga ganito. Parte to ng kanilang segment. Baka di makakanta si Neo niya, baka lumag studio niya. Pag bumalik si Neo po, papunta ako yan. Isa yan sa mga una kong ano yan, si Neo, si Akon. Naging parte ako ng hood doon pa lang eh. Salat. Mindanao? O kanina pag ng Tagalog, ito Mindanao. Para kay Julian ba yan? Yan, nakita niya rin sayaw ni Laika, yung mga matatanda, ayaw. Gagalit si Lord. Hey, salat. Ano yun? Ano magpapadedik? Bakit may pepperoni? Ang pulutan mo. Yari ka ba? Pag nalasing di mo uminom niya, yari ka. Ikaw yung pagbubuhatan niya. Papawis lang onte. Patanggal amats lang. Medyo maalat tong gin bilog mo. Gin bilog may onting Hershey's. Sulat. Uy, hindi na Cornel. Dota in your blood. Oh, really? Dota, really? Is it because I'm Filipino? That's the stereotype? Oh, wala akong kilala. Hindi naglaro ng Dota. Filipino, you must know how to play Dota 1. Yeah, boy. I'll tell you something, fish. You're right, me and Dota, we go way back. 2009, I was in every computer shop in the Philippines. I made the national anthem for Dota in the Philippines. Every tambay knows the words to my song. You don't believe me? Ano? Watch. Bakit ikaw yan? Hoy mga isa, tawad bumustahan, madurugin ang kalaban. Maganyan, mas mahal mo ba ang Dota? Gising sa umaga, inakasan mo na. Puti ko pala to. Tayo payat mo pa dito. Si Tito Dino, ano pa, hindi pa nakaka-farm ng kaya Battle Fury 14 minutes o Shadow Blade 10 minutes. OG ka nga talaga. Isa ko pa naalala yung Dota o ako, anong mas gusto nyo? Sino nauna? Yung Dota o ako 13 years ago. 15 nauna ka pa. Paano ka meron may pang-edit ng panahon na to? Paano mo ito nagawa? Sapul ka na naman. Takira ka. Wala na naman, bitch. Patuloy pa rin siya nagsasabi na kamukha ko daw si Wamos. Kasama ka sa childhood ko. Petisyon, ulitin mo to dito. Please, parang awa mo na. Kailangan namin ng 4K resolution. Gusto ko ba kasama dyan? Parang awa mo. Isang pakyo lang magawa ko dyan. Masaya na ako. Pupunta ako kahit saan yan. Sa buong Pilipinas. As alam ko nasa ibang tang bansa. So hindi ako makakalabas agad-agad. Kahit saan na sa buong bansa. Pakidala kay Tito Dino nyo. Kailangan ko masapul yan. Closure ko to sa childhood ko. Isip parang ginaya ka lang ba nung isa? Nauna ka eh. Gusto ko malaman paano mo inedit yung sino gumawa. Kailangan ko pa ng konteksto doon. Sulat ka. Jumong ka. Na-jumong ako bigla. Na-stun ako doon Kaya kita mo, doon pala sa mga kanta ng Dota noon. Di ba may trash talk na? So alam mo kung saan kami nanggaling. Coffee shop. Muntis siya. Alam mo, ganito rin yung low kapag dating sa mga nakakatakot ng mga documentary si KMJS, mga nakakatakot, yung mga naririnig nila. Kung ano yung nilalagay doon sa subtitles, malaki epekto agad yung kung ano yung maiintindihan ng utak. Pag-usapan din natin sa mga dati nating KMJS videos. Isa tong example in action. Tulot. Boy Network, kumupo ka na! Boy what? Occidental. Ilang beses ko naririnig yan sa com shop. Ako, ngayon hindi mo na magagawa, hindi ka mababan. Dumbo. Lalim. Ang lalim. Ito rin ako pag gigising ako ng Monday. Okay. Pet peeve ko din ng Lunes. Negocelito, I think therefore I die. Cogito ergo wax philosophy. Sa ito sa tabaw daw to. Ano ba magandang kulay sa buhok ko? Comment nga kayo below. Hindi importante ang kulay dahil ito isa lamang representasyon ng pagdampi ng ilaw at pagtalbog sa iyong mata. Babagsak lahat ng spa is Socrates, Plato, Aristotle. It all interconnects into the realm of the concepts and thoughts. Siya to malalim. Gusto ko pang bobo lang. Sulot-usukot lang tayo. Ayoko na malalim. Pet peeve ko talaga pag pinag-iisip ako na mas malalim. Alam mo lang, Pilipino ako eh. Ayoko maalala ang realidad ng buhay. Pero pa mo kapag kasama jowa mo. Bago yan Iba na naman.
Uy, grabe naman palo yan. May laman. Makunat. Mas makunat pa sa skim coat crispy fry kanina. Pet peeve ko talaga yung mga ganyang babae. Diwata, ano po ang pet peeve nyo? Ang pet peeve ko po ay dog. Mahilig kasi ako. Meron kasi siya, galo, di ba? Meron siyang paraan ng pagsalita eh. Ano to, parang favorite pet ba? Pet fave? Yung ba ibig niyang sabihin? At sa toto siya. Pet peeve ko talaga ang mga nagsasabi ng pet peeve sa lahat ng bagay. At doon natatapos sa video natin ngayon. Pag gusto nyo, isend nyo lang lahat sa ating page. Tag nyo lang lagi ang ating Facebook page. I-like nyo na rin nasa baba. Ano ba nanalo kayo ng sulot o ang pet peeve? Paolo na mamaalam. Shoo!